Riverside Barangay Rosario, Mindanao, Pangasinan. Ayan, ma'am, may idea po. Hello, hello. Hello. Ayan, meron na po kung kanino po galing ang sorpresa pa. Ma'am, meron na po ba kayong ideya kung kanino po galing ang sorpresa para sa inyo? Kinalay ko po si Kuya Uli. Bali ma'am, sino po ang nagpadala ng sorpresa para sa inyo, ma'am? Ma'am, ay gusto po ko nagsakin ng kay Kuya Uli. Ay ma'am, joke lang lang. Pero lang po. Bali ma'am, po nasulat ang ating mahal na sender para sa inyo. Babasahin ko na lang po para sa inyo. Happy 55th birthday, ma'am. And happy 37th wedding anniversary sa inyo ni Papa. Sana maging masaya kayo, malusog, mahal kayo natin. Ma, yung medyas na pinapabili mo sa akin dito sa abroad, diyan na kasi 1 year pa ako bago dumating dyan. Pag dito pa ako bibili, matatagalan pa. Natanggap mo na last week yung advance gift ko para sa'yo. Sana happy ka man. Ngayong araw ng birthday mo, sana na-surprise kita. Ay kasama pala si Ate Rose na nag-surprise. Basta ingat kayo dyan lagi. Love of Lani Rose. Ayan, may gusto po ba kayong sabihin ma'am kay Ma'am Rose tsaka kay Ma'am Lani? Maraming salamat sa anak ko. Surprise ako. Sinurprise na ako. Yung mga anak ko sa Nasaan po ba sila ma'am? Brad, ayan. Malayo man sila, abot pa rin ang pagmamahal nila para sa inyo. Ayan po, bibalik. Ano na lang po, sabayin na lang po ako nakantahan si nanay ng happy birthday para mapawi po yung luha ni nanay. Ayan. Sabayin na lang po ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa po, yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mag-wish po muna tayo tapos magbibilang po tayo ng 1, 2, 3. Wish po muna. Ayan. 3, 2. Ayan, meron po po lang isa. Sige, sindihan pa po. Kita na harap pa ha. Oh. Ayan, sabay na lang po kayo,
tatay. Ayan po. Pablo na lang po. Sabay na lang po kayo ni tatay. Ayan, in 3, 2, 1. Ayan po. Ayan, blow na po. In 3, 2, 1. Once again, happy 55th birthday and happy 37th wedding anniversary sa inyo, sir.